that you are a God. Can't stop but praise your name. Amazing love displays at a cross. You are the only one who could ever do that thing. Your life you gave away for us to have a way. Jesus, my God. That you are a God. Can't stop but praise your name. Amazing love displays at a cross. You are the only one who could ever do that thing. Your life you gave away for us to have a way. Jesus, my God. More of you.
trying times. Wala nga wala kaming ibang tatakbuhan. Wala kaming ibang aasahan, kundi ikaw lang. You're the only always that will never fail. You are the only always that we can count on. So please, Lord, don't ever, ever let us go. Please, Lord, hold us. Hold us. Always.
could make a way and offer love the heavens cry. For love was crucified. Oh, how many times have I broken your heart? Still everything I need.
want to learn and talk about the Bible from a bigger perspective down to its smallest detail, catch us every Wednesday, 7 p.m. via an exclusive YouTube link, only here on the Teaching Ministry's Bible Survey. Hello, brothers and sisters. You're welcome to join us as we share insights from chapters and stories in the Bible. Relatability and practical theology. Pag-usapan natin yan. Let's make our weekly devotion a habit. Tune in every Tuesday, 7 p.m. here at Service Force Devotion. Ama nagplano na masama sa anak niya. Eh sigurado ang plano ng Diyos sa atin, puro magaganda ang plano ng Lord sa atin, puro mabubuti ang plano ng Diyos sa atin, at hindi raw kayang bilangin ang plano ng Diyos sa atin dahil ganun tayo kamahal ng ating Diyos na buhay. By the power of our Father in heaven, let us claim the victory. His blessings and yes, are just prayers away. Together, let us offer our earnest prayers to God. For our brethren, families, friends, and ourselves. My God Connection, every Monday and Friday, 3 p.m. on Facebook, YouTube, and IGTV. Tithes and offering? Maraming paraan at madali lang po yan. Pwede kayong mag-transfer via GCash. First, mag-login sa inyong GCash account, i-press ang pay bills, then choose others. I-type at hanapin ang Jesus Christ to God Be the Glory Church International. I-type ang inyong pangalan as donor, your mobile number, purpose of donation by selecting kung ang ibibigay ay tithes or G-code, at ang inyong desired amount. Confirm your details to complete the transaction. And it's done! Ang bilis lang, di ba? What if from PayMaya? Pwede rin! Just key in our church's account number. Walang GCash, PayMaya, or coins.ph? Okay lang dahil may PayPal din tayo. Just go to our website, www.jctgbtg.com, and click the Give Today button. Bukas pa rin ang ating bank accounts para sa direct and online deposits. These are the account names, account numbers, kung saan ka pwedeng mag-deposit ng inyong tithes and offerings, Project G-Code, and Friends Again Pledges.
pwede pa rin kayo magbigay through selected remittance centers. Kapag through Western Union, please write Efren Lopez as receiver and provide this contact number. Kung sa Palawan Express, M. Luwilier at Cebuana Luwilier naman. You can write Efren Lopez or Judith Lagunsad as receiver at gamitin ang number na ito. Para masigurong successful ang inyong pagbibigay, please make sure to message us at ating official Facebook page. With your name, contact number, amount na ibinigay, reference number, at photo o screenshot ng inyong transaction. To know more about our online giving, contact us at 8711-3698, local 112, or send us a message sa ating official Facebook page or bumisita sa ating website www.jctgbtg.com. Thank you for being our partners and sharing the gospel throughout the world. God bless everyone! Of every situation.
letting burdens onto you. Praise the Lord sa bumapagpalang gabi sa inyo pong lahat. Maraming salamat sa ating Panginoon for this opportunity. Gayun din po sa ating beloved Bishop for allowing me to stand before you. Alam ko, excited na po tayo mag-aral ng salita ng ating Panginoon dahil marami po tayo natututunan dito po sa GBS po natin. At ngayon pong gabing ito, may panibago na naman po tayong pag-aaralan. But before anything else, syempre, tayos ko po muna na tayo po'y humingi muna ng gabay sa ating Panginoon. Yuko natin ang ating mga ulo, pikit po natin ang ating po mga mata, tayo po muna'y manalangin po sa ating Panginoon. Lord God, once again, we thank you so much, Panginoon, sa pagkakataon po ito na binigay mo po sa amin para muli makapag-aral ang salita mo. Ikaw po, manguna po sa amin. You supply us with your wisdom, knowledge, and understanding. Maintindihan po namin ang lahat ng sasabihin mo, Panginoon, at God. At gayon din, Lord, na ito po'y tumimo sa aming mga puso at isipan at maipamuhay po namin, Panginoon. Hayaan mo, ikaw po, manguna magbula sa umpisa hanggang sa matapos. Layunin mo kami sa spirit of error, sa anumang mga technical issues at dalayin ko, yung mga kapatid ko na pauwi pa lang sa malalayong, galing sa malalayong lugar, Panginoon, yan po sila'y umabot po sa aming pong pag-aaral, Panginoon, at basbasan mo rin yung abang lingkod, ikaw lamang po ang maitaas sa gabi pong ito. Maraming salamat po, in Jesus' name, Amen. Praise God, last week po, we studied about the death of the Lord Jesus Christ's crucifixion that touched pure hearts, mga kapatid. So, through which we came to know how the vital inner organs po ng ating Panginoon ng kanya pong katawan was devastated and how he experienced the most severe pain any human being could take. But tonight po, we are going to study about the Garden of Gethsemane. So, kung may katabi ka, sabihin mo, the Garden of Gethsemane. Now, mga kapatid, naniniwala po ko na ang pinakamalungkot po na sinapit po ng sangkatauhan dito po sa mundo ay nung mahulog po sa kasalanan ang dalawang unang taong nilalang ng Diyos at inilagay po sa Garden of Eden. And unfortunately, dito rin po sa garden na ito naganap po ang unang kasalanan ng tao sa Diyos nang sila po'y sumaway po sa utos po ng ating Panginoon sa sulsul po ni Satanas na siya pong naging dahilan ng pagpasok po ng maraming mga problema at kabigatan sa buhay po at higit sa lahat ay ang kamatayan po ng tao. However, mga kapatid, sa garden din po naganap ang isang panalangin or ang isang prayer na tinatawag na isa po sa naging daan sa pagtubos po o ng pagtubos po ng Diyos sa kasalanan ng sanlibutan. Dahil po dito sa Garden of Gethsemane, nanalangin po ang Lord bago po siya hulihin or dakpin po at para mamatay po sa cross of Calvary. Now, what is Gethsemane? For your information, this was the place where the Lord Jesus Christ prayed or nanalangin. So he was filled with anguish and deep dread over what he would soon experience. Now, where is Gethsemane located? Well, the exact location nito pong Gethsemane is difficult to pinpoint. Mahirap po. But the Bible indicates that the Garden of Gethsemane is in the Mount of Olives. Ang sabi ng Bible, a historic place of great meaning throughout the Bible po yan. Ito pong Eastern Bible Dictionary tells us that ito pong Mount Olive was named as such because it was clothed with olive trees. So marami or punong-puno po siya ng olive trees. So as Christians, brothers and sisters, critical lessons po can be learned in the event that happened in the Garden of Gethsemane. First is the battle of the Lord Jesus Christ in Gethsemane. In Matthew chapter 26, verses 37 to 38, allow me to read it to you. And he took with him Peter and the two sons of Zebedee, and he began to be sorrowful and deeply distressed. Ulitin ko, sabi po rito, and he began to be sorrowful and deeply distressed. Verse 38, then he said to them, my soul is exceedingly sorrowful, even to death. Stay here and watch with me. Brothers and sisters, if you will notice in verse 37, sinabi that Jesus began to be sorrowful and deeply distressed. Yun po sinabi ng talata. Then pagdating po sa verse 38,
he directly told his disciples that my soul is exceedingly sorrowful, even to death. Yun ang sabi niya. Dito po sa mga talatang ito ay naging malinaw po sa atin ang pagkatao po ng ating Panginoong Jesucristo. For your information, marami pong kulto ang may baluktot na pananaw tungkol po kay Jesus Christ, mga kapatid. And the majority of them ay minamaliit po ang pagkatao po ni Jesus Christ. Ayon po sa kanila, siya daw po yung espiritu lamang at ang kanyang katawan ay shell lang daw, ang sabi po nila. At maaari pang hindi totoo. Pero kung titignan po natin po siya dito, he was extremely troubled or sobrang balisa. Why? Dahil alam niya pong labis-labis ang sakit at paghihirap na haharapin po niya. Alam niya yan. So meanwhile, dito po sa Garden of Gethsemane, ay makikitang hinarap po ni Jesus Christ ang mga bunga ng pagpiling maging tao. At dinedescribe po ito sa Philippians chapter 2. Ay kung papaanong isinuko po ng ating Panginoong Jesucristo ang kanya pong divine rights, mga kapatid. Take note, papaano niya isinuko yung kanya pong divine rights at kusang loob na naging tao. Na kahit na alam niya, mga kapatid, niyang patungo ito sa kamatayan sa cross of Calvary. And for your information, ang kanyang pagiging tao ay laging patungo. Sa puntong ito, nadadalhin niya ang pagdurusa ng buong mundo. So, alam na alam po niya ang matinding pasakit na aabutin niya sa cross of Calvary. Pero, yan pong kaalaman na yan ay hindi po naging magaan para po sa kanya. In fact, itong kaalamang ito ay lalong nagpahirap po sa kanyang kalooban. Mga kapatid, mas magaan pang araw kung minsan pag hindi mo alam ang hirap na dadanasin mo kaysa sa alam mo. Kaya lang, the problem is this. Sa kanyang pagka-Diyos ay nahahayag po sa kanyang pagiging tao ng detalyado or in detail ang mangyayari sa kanya. So, ibig sabihin, ang bawat latay ng latigo, yung pong bawat hampas po ng pamalo po sa ulo, bawat tusok po ng korona ng tinik po sa ulo niya, yung bawat insultong puno ng puot, bawat pukpuk po ng martilyo ng mga pako sa kanyang mga kamay at sa kanyang mga paa, bawat pasa, bawat sugat po yan, ay alam niyang gagawin lahat sa kanya. At alam niya kung gaano po ito kasakit. And most of all, ang kasalanan ng buong mundo na ipapasan sa kanyang balikat. Imagine, kasalanan ng buong mundo ang ipapasan sa balikat ng Lord. Just imagine that feeling na alam mo na na ito yung mangyayari sa iyo. Kumbaga sa mga kriminal po, mga kapatid, yung mga nahatulan po ng bitay, yung mga nahatulan po ng lethal injection, alam na nila yung sasapitin nila. Yung iba dyan, hindi na makatulog, hindi na makakain. How much more sa ating Panginoon? At gaano po kahirap desisyonan yung ganong sitwasyon bilang tao? Kumbaga, para mong napapanood sa LED screen, kitang-kita mo na, malino na yung mangyayari sa'yo, na alam mo na ito yung sasapitin mo at madarama mong matinding sakit sa physical maging sa emotional. At yan po yung battle. Yan po yung labanan na hinarap po ng ating Panginoong Jesucristo sa Gethsemane. In fact, Bago pa sa Gethsemane ay meron ng temptation na dumating po sa kanya. In Matthew chapter 16 verses 22 to 23, allow me to read it to you. Then Peter took him aside and began to rebuke him saying, "Far be it from you, Lord." Ang sabi ni Peter, "Far be it from you, Lord. This shall not happen to you." Hindi ito mangyayari sa iyo, ang sabi ni Pedro. But he turned and said to Peter, "Get behind me, Satan," ang sabi ng Lord, "you are an offense to me, for you are not mindful of the things of God, but the things of men." So ang ibig sabihin po ni Peter ay hindi na niya kailangan mamatay. Yung pang ibig sabihin ni Pedro, dahil kahabagan po siya ng Diyos. Pero sagot po ng Panginoon ay makikita natin na hindi siya nag-give in. That is why kung pag-uusapan lang po natin yung mga battles, yung pong struggles, yung pong mga temptations na nagaganap po sa atin, ay alam niya lahat po yan. Alam niya lahat po yan. Kaya't nauunawaan niya po tayo, naiintindihan niya po tayo, because in Hebrews chapter 4 verse 15, "For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses,
but was in all points tempted. Uulitin ko, malinaw ang sabi ng talata, but was in all points tempted. As we are, nakatulad din natin, tinukso rin, nakatulad din natin, yet without sin. And furthermore, pag sinabi po natin battle, isa lang po ang pinangtapat po ng Lord. And that is prayer or panalangin. As what Apostle Paul says in Philippians chapter 4 verse 6, be anxious for nothing, but in everything by prayer. Ayun, ang sabi niya, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. So malinaw po na sinabi ni Apostle Paul dito, sa lahat daw ng bagay, ang katapat daw ay prayer. And even in prayer, ay meron pa rin po siyang labanan. Because in Matthew 26:39, he went a little farther and fell on his face and prayed, nalalangin ng Panginoon, saying, O my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. Here, we can read that kahit na alam na alam na alam na niya ang mangyayari po sa kanya, ay hiniling pa rin po niya kung maaari, wag na niyang danasin ito pong cup of suffering. So meaning to say, bilang tao, he was thinking na kung meron pang ibang paraan bukod doon, yun na lang po ang danasin niya. Ang tanong, bilang tao, bakit niyang gustong iwasan ito pong cup of suffering na ito? Ano ba ang ibig sabihin ng cup na to? In Jeremiah chapter 25 verse 15, thus the Lord, the God of Israel, said to me, take from my hand this cup of the wine of wrath. Ulit ko, take from my hand this cup of the wine of wrath and make all the nations to whom I send you drink it. Dito po ay sinabi po mismo ni Prophet Jeremiah na yun po ang cup of the wine of the wrath of God against all nations. At sinabi rin po sa Isaiah chapter 51 verse 17, awake, awake, rise up, Jerusalem, you who have drunk from the hand of the Lord, the cup of His wrath. Ayun ang sinabi, the cup of His wrath. You who have drained to its dregs the goblet that makes people stagger. So malino din po sinabi ni Isaiah na ito po ang the cup of the wrath of God. So ibig sabihin, brothers and sisters, alam ng ating Panginoong Hesukristo na yung hirap na dadanasin po niya ay yun po yung wrath of God or puot po ng Diyos na dapat ay dadanasin ng mga taong makasalanan. Pero ang nangyari, siya po ang umako ng puot ng Diyos para sa mga tao. Gaano po kaya kabigat at gaano po kasakit ang mararamdaman mo pag yung puot po ng Diyos sa lahat ng mga makasalanan ay ibuhos lahat sa iyo. Ibuhos lahat sa sarili mo. Ikaw ang magbibitbit. Sa iyo ipapataw lahat yan. Ganun po katindi ang sinapit ng ating Panginoon. Para lang po magkaroon lang ng pagkakataon ng mga tao na kung sino man ang maniwala o maniniwala ay magkakaroon po ng buhay na walang hanggan. Kaya nga mga kapatid, kung tutusin, kung alam lang ng mga tao ang matinding sinapit ng Panginoon sa cross of Calvary, alang-alang sa kasalanan ng sanlibutan, ay wala na po dapat dahilan para hindi sila maniwala, para hindi nila tanggapin ang Panginoong Jesus bilang tagapagligtas. But unfortunately, warami pa rin po ang nagwawalang bahala at yung iba naman ay hindi pa rin po naniniwala sa Kanya. Kasi sigurado mga kapatid, pag inabot po nila ang paghahari po ng Antichrist, ay dadanasin po nila ang matinding puot ng Diyos na kung tawagin po ay the Great Tribulation. Now, kung nagkataon naman po na hindi sila umabot sa panahong ito, ay siguradong doon na sila sa pinakahuling puot ng Diyos, sa lake of fire. In Revelation chapter 14 verses 9 to 10. Then,
A third angel followed them, saying with a loud voice, "If anyone worships the beast and his image," kung sino daw ang sumamba dito sa beast na ito, "and receives his mark," tumanggap ng mark, "on his forehead," sa noo, "or on his hand," sa kamay, "he himself shall also drink of the wine of the wrath of God." Ulitin ko, "he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength into the cup of his indignation. He shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb." So it was clearly said in these verses that these people will drink the wine of God's wrath and the cup of his anger. And they will be tormented with fire, with brimstone, with sulfur, day and night without rest. Kaya nga po sa kabila na alam na ng Lord ang kanyang matinding sasapitin, ano po ang kanyang sinabi? In Matthew chapter 26 verse 39, "He went a little farther and fell on his face and prayed, saying, 'O my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will.'" Ulitin ko ang sabi niya, "not as I will, but as you will." Malinaw po na sinabi po ng Lord, kung maaari, wag na niyang danasin yung cup of suffering. Pero sa huli po, ano po ang sinabi po niya? "Not my will," hindi yung kalooban ko, "but thy will be done," kundi yung kalooban mo. And he repeated it in verse 42 of Matthew chapter 26. Ang sabi po rito, "again a second time, he went away and prayed, saying, 'O my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done.'" Ulitin ko, ang sabi niya, "your will be done," ang kalooban mo ang masunod. So ibig sabihin po ng Lord, kung talagang dapat kong daanin or daanan or sapitin yung mga paghihirap na yan, ang kalooban mo po ang masunod. At ito po ang pinakamagandang prayer. Dahil siguradong itutugon ng Lord sa atin ay yung galing po sa kanyang kalooban. Na siguradong makakabuti po yan para po sa atin. Kasi po kalooban po niya, or galing sa kalooban po niya. Now, on the other hand, ang mga disciples naman po ay humarap din po sa labanan. Kaya lang po, sila po ay nabigo. In verse 41 of Matthew chapter 26, it says, "Watch and pray," ang sabi, "watch and pray," yan ang sabi sa kanila, "lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak." So malinaw po na iniutos po sa kanila ng ating Panginoong Hesukristo na manalangin po sila para wag po silang mahulog sa tukso. Yun ang binin sa kanila. Now, ano-ano po yung mga tukso na hinarap po nila? First, brothers and sisters, instead na mag-pray, instead na manalangin, ay natulog sila. Inuutusan silang manalangin, pero ang ginawa, natulog. So, ibig sabihin, dito pa lang po, bigo na sila. Nanaig pa rin po yung laman po nila, yung flesh po nila, dahil kung nasa spirit po sila, ay hindi po nila magagawang tulugan po ang Lord. But rather, sila po'y magpe-pray. So, dito pa lang po, bigo na. Second, ang leader po nila ay aarestuhin or huhulihin po si Jesus Christ. So ano ngayon ang gagawin po nila? Mga kapatid, nung arestuhin po ang Lord, ay umiral na naman po ang flesh po ni Peter. Dahil instead na umusal ng prayer or mag-pray, ay tinaga niya yung tenga ng humuli. Tinaga ni Pedro. So dito po ay nakitang nag-give in sa tukso si Peter. Thirdly, brothers and sisters, maaaring i-persecute po sila ng mga taong darating para hulihin po ang ating Lord. Kahit ano pong ginawa po nila. Instead po na samahan ng Lord. Imagine, instead na samahan ng Lord hanggang sa paglilitis, ay natukso po silang iwanan ng Panginoon ng dahil sa takot. Iniwanan nila ang Lord. At hindi lang po yun. Ito pong si Peter, instead na samahan po ang Lord, ay dininay pa niya ang Lord ng tatlong beses. At ang mabigat po ay sumumpa pa siya na hindi niya kilala ang Lord. Dininay mo na, sumumpa ka pa na hindi mo kilala ang Lord.
Kahit kung papaano po nagtugumpay ang ating Panginoon, ganun naman po nabigo ang mga disciples. Why? Nabigo sila dahil hindi po sila nag-isip ng mga practical po na paraan para manalo po sila sa labanan. Yung po ang nangyari po sa kanila, kaya po sila nabigo. Ang sabi po sa Romans chapter 13 verse 14, "But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh." Ulitin ko ang sabi, "And make no provision for the flesh to fulfill its lust." Mga kapatid, mahina po ang laman. Pero hindi po sila gumawa ng paraan para labanan ang kanilang kahinaan. Hindi sila gumawa ng way. At yung po ang problema, hindi lang po isang beses. Hindi lang isang beses po sila nabigo. At yan din po'y nangyayari sa ibang mga Kristiyano. Kaya tayo po'y madalas po nabibigo na instead sa spirit tayo lumakad ay umiiral po kasi yung flesh po natin. Na nandyan po yung takot, nandyan yung pag-aalala pag nasa mga alanganing sitwasyon. So instead na dumulog po sa Diyos, sa panalangin, para malutas po yung problema, ay ninanais pang mag-alala. Ninanais pang ma-stress, ninanais pang ma-pressure sa mga problemang dinadala. Kahit ano po nagiging resulta? Kabiguan. Pero ang Lord po ay napakabait, napakabuti ng Diyos. Dahil instead na magalit po ang Lord po sa kanila at sumbatan po sila, ay mahinahon pa po niyang inunawa silang lahat. Inunawa pa sila, inintindi pa sila ng Lord. Dahil like what I said a while ago, naiintindihan niya kung paano maging tao dahil naranasan po niya. At ang isa pa po na nabigo sa labanan ay ito pong si Judas. Brothers and sisters, pinili po ni Judas ang pera instead na si Jesus Christ. Binayaran po siya ng 30 pieces of silver para lang ipagkanulo si Kristo. Have you ever wondered, bakit kailangan pa ng mga pinuno ang tulong po ni Judas? Samantalang kilalang kilala naman si Kristo. So bakit nga ba mga kapatid? In Mark chapter 12 verse 12, basahin po natin. "And they sought to lay hands on him, but feared the multitude." Ulitin ko, "but feared the multitude, for they knew he had spoken the parable against them. So they left him and went away." Yan ang dahilan. Dahil takot po silang ipa-aresto si Jesus Christ sa harap ng publiko, sa harap ng maraming tao, dahil hindi po nila alam kung paano po magre-react ang mga tao. Hindi nila alam kung paano po magre-react ang madla. Kaya nga po ang gusto po nila ay sa tahimik po at pribadong lugar na malayo po sa mata ng publiko, malayo sa mga nakakakita o malayo sa mata ng mga tao para magawa po nila yung masama po nilang binabala. Kaya lang, mga kapatid, hindi po nila alam po saan matatagpuan si Jesus Christ. Pero si Judas, alam po niya na madalas bumunta po ang Lord sa Mount of Olives. Alam po ni Judas yan. So, ang gusto kong bigyan po ng diin po dito ay yung pong matinding kabiguan po ni Judas. Mga kapatid, nang dahil sa halagang 30 pieces of silver. Take note, 30 pieces of silver ay pinagpalit po niya ang lahat ng mga kabutihang ginawa po sa kanya ng Lord sa loob ng 3.5 years. Pinagpalit niya. So probably ang nasa isip po natin si Judas ay talagang nakatalaga na po siya para gawin yan, para maligtas po ang buong sanlibutan. Pero bakit siya pa? Bakit si Judas pa? Ang dami namang taong nakakakilala sa Lord na pwede magturo kung nasaan po ang ating Panginoong Jesucristo. Pero bakit si Judas? Maaari po na ang gusto pong ipaalam po sa atin ng ating Panginoon na kahit ginawan niya ng mabuti ang isang tao at nakasama na niya na more than 3 years, ay pwede pa rin siyang ipagpalit sa salapi. Pwede pa rin na nangyayari din po sa ilang mga mananampalataya. Nang dahil po sa pera, kahit sa illegal po na paraan, ay pinagpapalit po yung mga Christian values po at ang kanyang pananampalataya sa ating Panginoong Jesus. Yung iba naman po,
kahit may panahon maglingkod, ang daming panahon maglingkod sa Lord, eh, pero inuubos pa din po yung lahat ng panahon, yung lahat ng oras po niya para kumita po ng pera kaysa maglingkod po sa ating Diyos. Alam nyo mga kapatid, pag yan po ang ginawa po natin o ginagawa po natin, ay bigo din po tayo sa labanan. Why? Because we fail to go to our personal Gethsemane, which is our place of prayer and also the only place where we can win our battles. Brothers and sisters, lahat tayo may labanang kinahaharap. Every morning or bawat umaga, pagigising po tayo, ihaharapin agad po natin ang maraming tukso, maraming labanan against sa ating pong flesh or sa ating laman. Katulad po ng mga disciples, mga kapatid, mahina po tayo. Madalas, napapagod po tayo sa labanan, lalo na. Ang spirit natin ay willing, pero yung laman po natin, mahina. That is why, kailangan po natin maghanda para ready ka pag dumating ang temptation, pag dumating ang tukso, at wag mong pagbibigyan or pagbigyan ang laman. Always remember, brothers and sisters, kaaway po ng prayer ang desire ng flesh. Magkaaway po yan. So yan po yung munting aral na itinuro po sa atin ng ating Panginoon ngayong gabing ito. Huwag po natin kakalimutan yan na importante po para manalo po tayo. Always na nandun po tayo, pumunta po tayo sa ating personal Gethsemane para dun po tayo manalo to win our battles, mga kapatid. So meanwhile, to all our first-time viewers, kasama po kayong isinalba ng Lord sa wrath of God through the cross of Calvary. Kaya alam po sa paano pong paraan. Ang sabi po sa Ephesians chapter 2 verse 8, "For by grace you have been saved through faith and that not of yourselves, it is the gift of God." So malinaw na sinabi po rito sa talatang ito, "For by grace we are saved through faith." Kaya lang ang tanong, saan daw po tayo mananampalataya at maniniwala? Ang sabi po sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4, "Moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, which also you received and in which you stand, by which also you are saved, if you hold fast that word which I preached to you, unless you believed in vain. For I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for our sins according to the Scriptures, and that He was buried, and that He rose again the third day according to the Scriptures." O sa madalit sabi, we need to believe in the gospel of Jesus Christ. Yung pong death of Christ, yung burial of Jesus Christ, at yung pong resurrection of Jesus Christ. So tatlo po yan, death, burial, and resurrection. Kaya alam po, ang tanong, is believing enough? Sapot na po ba na tayo po yung maniwala sa gospel ng ating Panginoon? Pagkatapos natin maniwala, wala na po tayong gagawin, tutuldok na po tayo doon. Alam niyo po, ang sabi po sa 1 Peter chapter 4 verse 17, allow me to read it to you, so please listen to me sa lahat ng ating mga first-time viewers. "For the time has come for judgment to begin at the house of God. And if it begins with us first, what will be the end of those who do not obey the gospel of God?" Ano daw ang katatapusan doon sa mga hindi sumunod? Or ano daw ang dulo doon sa mga hindi sumunod sa gospel ng ating Panginoon? So sa madalit sabi, the gospel of Christ must be obeyed. So hindi po tayo matatapos sa believing. Once we believe, we need to obey the gospel of Christ. Yun po ang kasunod. Pag tayo po'y naniwala, kailangan sumunod po tayo. Kaya lang, another question is, how will you obey? In the book of Acts chapter 2 verse 38, "Then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit." Now, first is repentance. Tayo po'y magsisisi po ng ating mga kasalanan. We are going to confess our sins. Hingi po na tayo ng tawad sa ating Panginoon. At naniniwala po ako, kahit gaano kabigat, kahit gaano kalaki, kahit ikaw na yung pinakamasamang tao sa balat ng lupa, as long as nandun po yung genuine repentance sa ating pong mga puso, the Lord is willing and able to forgive your sins. At dyan din po papasok yung pong death to sin. So yun po yung unang step, we need to repent. Second, we need to be baptized in the name of Jesus Christ. So tayo naman po ibabautismo naman po sa tubig. So ilulubog po tayo sa tubig in the name of Jesus Christ po yan. At ang sabi po sa Romans chapter 6 verse 4,
Therefore, we were buried with him through baptism into death. Ulitin ko, malinaw ang sabi po ng talata. Therefore, we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. So madali sabi, we need to be baptized in the name of Jesus Christ. So para bagang inililibing naman po natin ang ating mga kasalanan, kasabay naman po ng paglilibing kay Kristo. Yan po yung pangalawang step. And the third step is, we need to receive the gift of the Holy Spirit. Diyan naman po papasok ng ating mong transformation, yung ating mong regeneration na nabanggit po sa Book of Romans chapter 8 verse 11. So madali sabi, tayo po yung mababago na po. In fact, once we receive the gift of the Holy Spirit, we are also receiving power. Power saan? Power to overcome all our weaknesses. Lahat tayo may kahinaan, aminin mo man o hindi. Lahat tayo, meron pong mga weakness, and in order for us to overcome those weaknesses, we need the power of the Holy Spirit in our lives. At yan din po, yung pong magpapaalala po sa atin para makasunod po sa kalooban ng ating Panginoon. So ito pong tatlong ito ay kailangan maganap po sa atin. First, we need to repent. Second, we need to be baptized in the name of Jesus Christ. And thirdly, we need to receive the gift of the Holy Spirit. And that is what we call the good news. And that is the gospel of Jesus Christ. So at this moment, sa lahat mo nang gustong tumanggap sa ating Panginoon, pwede po ba na itaas po ninyo yung dalawang kamay bilang tanda ng pagsuko? Yuko po ninyo inyong mga ulo. And please repeat after me with this prayer. Panginoong Jesus, lumalapit po ako sa iyo bilang isang makasalanan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakamali at pagkukulang. Sa oras na ito, tinatanggap po kita bilang sariling tagapagligtas, at tinatanggap po kita bilang Diyos ng aking buhay. Naniniwala po ako na ikaw ay namatay, ikaw ay nilibing, at sa ikatlong araw ay nabuhay na magmuli. Tulungan mo po ako makapagsimula ng bagong buhay, at idagdag mo po ako sa iyong kaharian. Maraming maraming salamat po. Sa pangalan ni Jesus, amen. So yan po yung unang step. Para sa pangalawang step, nandiyan po yung mga telephone numbers po natin sa baba po ng mga screens po ninyo. Pwede po kayong tumawag dyan para makapagpa-schedule po tayo ng water baptism, or otherwise, pwede po kayong mag-iwan ng message po sa ating pong FB page. Iwan lang po kayo ng mensahe para masagot po namin to give you further instructions. So meanwhile, bago po tayo magtapos, mga kapatid, muli tayo po yung manalangin sa ating Panginoon. Tayo po yung magpasalamat. Yuko natin ang ating mga ulo. Lord God, thank you so much sa mga salita mo. Ngayon, pinakita mo po sa amin kung gaano po ka-importante sa bawat battles po namin ay dapat matuto po kaming lumuhod at manalangin, pumunta sa aming personal Gethsemane, Panginoon. Dahil dito po, or through prayer, Panginoon, alam namin ay mananalo at mananalo po kami sa aming po mga labanan. Hayaan mo, Panginoon, lahat ng aming mga napakinggan na hindi lang basta mapakinggan, kundi ito po'y tumimo sa aming po mga puso't isipan, at maipamuhay po namin, Panginoon, O God, na each and every time we face or have our battles na hindi naman po nawawala, ay matuto po kaming dumulog po sa iyo, Panginoon, O God, para manalangin, Panginoon. Muli, we look forward sa susunod na linggo, sa susunod na Huwebes, sa mga ituturo mo po sa amin, Panginoon. Maraming maraming salamat po. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Once again, God bless every one of you, and to God be all the glory. Mighty to save, He is mighty to save.